Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Nagpapasalamat nga ako, na-appreciate yung mga painting ko. Kaya tuwan-tuwa ako nung binigyan pansin ng Laos Group of Companies yung paintings ko. Kaya masaya ako, dito ko siya na-launch sa Card World Mitsubishi San Fernando. Yung inspiration ko, nature, tsaka yung nangyayari sa environment. Yung favorite ko dyan, ito yung title nito, Into the Hands of the Almighty. Ginawa ko to nung nasa Singapore ako. Actually, nung bata ako, parang chinanel yung energy ko sa art. So, na-develop yung art ko. Gustong makapag-exhibit kasi napakadalang para mabigyan sila ng opportunity para makapag-show o makapag-exhibit sa mga ganitong klaseng event. Parang poverty yung concept ko. Tsaka yung parang nakikita ko lang sa kahit saan, parang ginagawan ko lang sila ng concept. Sa dami na nagawa kong works, parang itong tatlo na lang yung nag-stay sa akin kami. Since 20 years old, nag-start ako mag-focus sa pagpipinta. Sila kuya ko, since nag-work na rin sila as artist na rin, as painter. So parang nainganyo na rin na ituloy na siya, parang i-push through na siya para magpinta na. Ituloy ko na yung passion. Maraming salamat sa Laos Group of Companies sa pagbibigay sa amin ng lugar para sa mga artists tulad namin. Tsaka hindi lang sa amin, kundi pati doon sa mga bago din na artist na gusto rin makita yung works nila, makita ng ibang tao. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagpapautang ng mga LGU sa mga MSME, posible raw maging tulay sa pagbangon ng ekonomiya ayon kay Mayor Isko Moreno. Ferdinand Marcos Jr. hindi raw nagtapos sa Oxford University ayon mismo sa pamantasan. Bongbong, talibos ang sinasabi. Isa sa 4 na tinatamaan ng COVID-19 nanganganib ma-stroke at iba pang komplikasyon ayon sa mga eksperto. At pagbubukas ng walk-in vaccination site para sa mga karatig bayan, inihahanda na ng Mabalacat City Government. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Bago pang pagdiriwang ng World Stroke Day ngayong 19 Oktubre, isang pag-aaral ang inilabas ng mga eksperto
tungkol sa epekto ng COVID-19 sa utak ng tao at sa posibilidad na ma-stroke ito. Base raw sa datos, 1 sa 4 na nagpo-positibo sa virus ay nakararanas din ng sintomas ng stroke. Narito ang report. Isa sa bawat 4 na naoospital dahil sa COVID-19 ang nanganganib na magka-stroke at iba pang disorder na nakaapekto sa utak. Ito ang lumabas sa pag-aaral na ginawa ng Philippine Neurological Association. Ipinakita sa retrospective study na sa 10,881 Pinoy na tinamaan ng COVID-19 sa 37 ospital sa buong bansa, 26% ang nagkaroon ng neurological symptoms tulad ng pananakit ng ulo, pagbabago sa panlasa at pangamoy at pananakit ng kalamnan. Kabilang sa iba pang common neurological complications ang stroke at encephalopathy o ang general term na naglalarawan sa sakit na nakakaapekto sa tungkulin at struktura ng utak, gayon din ang behavioral change o pagbabago sa pag-uugali. Sa mga COVID-19 patient na sakop ng ginawang pag-aaral, 62% ang mild cases habang 22% ang may severe infection. Habang karamihan sa mga nasawi sa COVID-19 ay dulot ng respiratory disease na nasa 44%, 41% ay dahil sa sepsis o malalang epekto ng impeksyon, 23% ang nagkaroon ng neurological deficits. Ipinaliwanag ni Dr. Epifania Colantes, head ng University of the Philippines Philippine General Hospital o UPPGH Stroke Services, na ang neurological manifestations ay nauukol sa sintomas na nakaapekto sa central nervous system o ang utak at spinal cord, gayon din ang peripheral nervous system o ang nerves at muscles. Maaring maranasan ng COVID-19 patient ang sintomas ng stroke 14 na araw bago o matapos ma-diagnose. Dagdag pa ni Colantes, may 3 paraan kung paano raw masisira ng COVID-19 ang utak. Una, sa pamamagitan ng direct invasion kung saan naapektuhan ang olfactory nerves ng utak, pagbagal sa daloy ng dugo o blood flow dahil sa blood clots o pamumuo ng dugo sa ugat, kawalan ng sapat na oxygen sa utak at ang pag-release ng mga substances tulad ng immune molecules na nakasasama sa utak. Sinabi rin ni Colantes na dahil sa COVID-19, kahit ang kabataan ay nagkakastroke dahil sa pagbabago sa kanilang immune system matapos tamaan ng sakit. Nangyayari raw ito kahit pa walang history ng high blood o diabetes o kahit hindi man sila naninigarilyo. Ang COVID-19 daw ay maaring maging sanhi ng blood clots o pamumuo ng dugo, hindi lamang sa puso kundi pati sa utak. Sa isa pang pag-aaral na isinagawa ng UPPGH na may titulong Stroke in Patients with COVID-19 Infection in a Tertiary Hospital, a retrospective study, nakita ang mas seryosong resulta kung saan 41% sa 2,081 COVID-19 patients edad 45 to 73 na na-confine sa PGH ang nag-develop ng acute stroke. Ayon kay Colantes, 59% sa kanila ang namatay dahil sa delay in management at medical attention na nagresulta ng mas malalang komplikasyon. Ang numero 1 rason daw ng stroke mortality sa mga pasyenteng may COVID nitong nakaraang taon ay dahil punuan ang mga ospital. Nadedelay ang pagbibigay ng medical na atensyon dahil sa paghahanap ng mga pasyente at ng kanilang pamilya na mga bakante sa ospital. Ang ikalawang rason ayon kay Colantes, karaniwan sa stroke sa COVID-19 patients ay large stroke na posibleng makamatay o maging sanhi ng severe disability. Ang stroke ayon pa kay Colantes ay tinatawag ding brain attack. Sa iba pang pag-aaral na inilabas nitong Agosto, ay pinakita na ang stroke ang second leading cause of death at isa sa top 5 na sanhi ng disability sa Pilipinas mula 2009 hanggang 2019. Samantala, ginugunita ang World Stroke Day tuwing October 29 upang itaas ang kamalayan ng publiko para maiwasan ang sakit at maibigay ang tamang pangangalaga at suporta sa mga survivors ng stroke. Jennifer Salenga, Cltv News. Handa na raw tumulong sa vaccine rollout ng mga karating bayan ang lungsod ng Mabalacat oras na makamit nila ang herd immunity bago matapos ang taon. Kaugnay nito ay isang walk-in vaccination site ang planong buksan sa syudad hindi lamang para sa mga taga-unang distrito ng Pampanga kundi maging sa ibang bahagi ng lalawigan. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Sigurado ang health consultant ng Mabalacat City na si Dr. Jose Antonio J. Rivera na kaya nilang makuha ang herd immunity o mabakunahan ng 70% ng kabuang higit 300,000 populasyon ng lungsod bago ang Pasko. At bago pa niya sumapit ito, tutulong na sa vaccination rollout ng 19 na munisipalidad ng Pampanga ang lungsod ng Mabalacat.
Dito plano umano nila na magtayo ng walk-in vaccination sites. Gumagawa na kami ng mga hakbang for the next week. Gaya ng sinabi niya nung ating na-report sa kanya to, we would also like to help yung ating mga karatig na mga munisipyo, no? And by the directive of the mayor, once we reach 100%, we will now be opening up mga walk-ins, no? May cut-off o numbering system ang walk-in setup na itatalaga ng Mabalacat City Health Office. Bukod sa mega vaccination sites sa mga malalaking mall, plano rin umanong iposisyon ito sa accessible area gaya ng mga business district ng syudad. Ayon kay Dr. Rivera, pati na ang mga nagkaproblema sa master listing ay welcome dito. Magbubukas kami ng mga walk-in specifically to cater to these people na medyo hirap pa magpabakuna sa lugar nila. And at the same time, yung tinatawag nating mga kaunti na nawawala sa listahan, medyo nagkaroon ng aberya sa paglilista, pwede silang dumiretso doon at mababakunahan sila kagad. Sinabi ni Dr. Rivera na gaya ng mga syudad sa National Capital Region na umaalalay na rin sa mga karatig lugar. Hindi naman umano magiging limitado sa mga A4 o economic frontliner na hindi taga Mabalacat ang kanilang planong walk-in setup. Nasa 198,001 ang target herd immunity ng Mabalacat City at higit 123,000 na ang may complete doses ng COVID-19 vaccine. Kahit leading ang syudad sa Kalakhang Bayan at syudad sa Central Luzon na nai-report ng DOH Region 3, ang hamon sa rollout ng vaccine hesitancy ay patuloy na nakikita ayon kay Dr. Rivera. Brand acceptance is very low. No, that is my first-hand experience. No, meron kaming 1,000 na nasa vaccination site. This is just last week. Nung nalaman nila yung brand, 400 umuwi. Andun na sila. Pre-registered na sila, Paolo. Ibig sabihin, naka-register na sila. Pumirma na sila ng consent. Nakapila na sila. Doon sa consent, nung nakita nilang hindi nila gusto yung brand, uwi. Samantala, as of October 27, nasa 1% ang daily active rate ng COVID-19 incidence sa Mabalacat City. Ito'y refleksyon ng single-digit number na naitatala na bagong kaso sa syudad. Sa kabuuan, umabot naman sa 7,143 ang tinamaan ng COVID-19 sa syudad Mabalacat. Ang aktibong kaso ay nasa 51. Ang recovered naman ay nasa 6,874 na. Habang ang mortalities nito ay pumalo na sa 218. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 268 persons deprived of liberties sa mga police stations binakunahan kontra COVID-19. Pagpapautang ng mga LGU sa mga MSME, posible raw maging tulay sa pagbangon ng ekonomiya ayon kay Mayor Isko Moreno. At Ferdinand Marcos Jr. hindi raw nagtapos sa Oxford University ayon mismo sa pamantasan. Bongbong, taliwas ang sinasabi. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre lang magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat,
makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa bakuna kontra COVID-19. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa Cltv 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali, ay mapapakinggan ang ani at kita sa agrikultura sa RW 95.1 FM, kung saan ay ating ibinabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair.
Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. There is this one candidate that you have to look and do your research. Kailangan po pala nating tumindig. Kailangan natin i-express kung ano yung stand natin para lumakas yung loob ng iba na mag-express din ng kanilang voices. She submitted herself to the decision ng kanyang mga supporters. BP Lenny followers are warm bodies. Radikal na pagmamahal ng Team Robredo Pangilinan. Tatalakayin kasama si Sonia P. Soto sa Perspektiba ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa Cltv at live sa Cltv Facebook page. Nagbalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Bagamat mayroong special diploma mula sa Oxford University, hindi raw graduate or nagtapos sa premyadong pamantasan sa England si dating senador at presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. Talwas po ito sa sinasabi ng kanyang kampo, nag-graduate at may degree ang anak ng dating Pangulo at diktador na si Ferdinand Marcos Sr. sa Oxford. Isa po sa mga nangungunang, ang Oxford po isa sa mga nangungunang academic institution sa buong mundo. Itong impormasyong kinumpirma mismo ng Oxford University sa Kapampangan artist at image analyst expert na si Roston Banal. Si Banal ay isa pong miyembro ng New York-based organization na International Photography Awards at kabilang sa kanyang gawain ang magberipika ng mga imahe o litrato. Napag-alaman din daw ni Banal na ang special diplomang iginawad kay Marcos Jr. para sa social studies ay hindi po katumbas ng bachelor's degree o parang isang online course lamang. Upang higit na talakayin yan, makakasama po natin live dito po sa ating programa si Roston Banal. Magandang gabi po sa inyo, Sir Roston. Welcome po sa CLTV News. May pabengi kay Kongen, kay Manal Be, and thank you for inviting me in this program. Sana makatulong ako sa explanation actually. Opo, mainit-init. Ito pong usapin na ito, sir, na po tatakbo bilang Pangulo si Ferdinand Marcos Jr., si Bongbong Marcos. Ikwento niyo po sa amin, paano po ba nagsimula, Sir Roston, ito pong investigasyon at pagsisiyasat po na ginawa po ninyo kaugnay po sa usapin na ito? To begin with, gusto ko lang kasi magkaroon ng ng parang benefit of the doubt din. Dahil walang makapag-prove kung yung special diploma based from the 2015 report of Rappler, kung ito ay katumbas nga ng degree or kung ano ba yung katumbas talaga ng diploma sa current academic setup dito sa Pilipinas or even sa Oxford. So, to prove kung ano talaga yon, I actually needed to analyze yung mga images that were presented online from the camp of BBM. Kasi you need parang material evidence.
And ano ba yung ebidensya na yun? Yun yung mga diploma mismo tsaka mga certificates. And dun sa mga pinapakitang certificates, nagkaroon ako ng doubt, especially dun sa isang letter na nanggaling daw sa isang manager ng conference degree office ng Oxford. So I tried to download this image and nagkaroon ng nag-doubt ako dun sa component na mismong certificate. Kasi when you analyze an image, hindi lang naman yung mismong image yung ina-analyze mo, kundi yung context. Kung bakit siya nag-exist yung isang image or yung isang email sa particular time ng day na to or ng month na to or ng year na to. Bukod dun sa mismong component ng isang file, na document file. So, nagtaka ako dun sa letter kung bakit meron siyang letter from the email at the same time meron siyang letter na physical letter advising na kung sino man yung magpipick up ng diploma, pwede niyang kunin sa office. So, that very statement, medyo nagkaroon ako ng duda. So, I checked the email itself, yung component. Nakita ko na na from the HTML file, kasi when you have an HTML file, merong component ng isang document na, paano ko ba explain ito in layman's term? Meron siyang mathematical exactitude, yung increments ng distances ng mga font. Yun. At saka yung mga pixel size. So, based dun sa nakita ko, parang yung email, allegedly, meron siyang parang pinatong na mga font na hindi kapamilya nung mismong document. You know what I mean? Parang yung, kasi yung mga documents, meron sariling DNA code yan eh. May sariling DNA code. So pag yung document, pinagpatong mo using a software, hindi sila pwedeng maging pareho kasi nga, hindi sila pareho ng pinanggalingan. So yan, ganun yung simpleng bagay na pwedeng i-explain ito. So when I analyze, parang hindi yata nagtutugma itong mga font at saka lines dun sa mismong document. So I start checking yung name ng manager ng conferral degree. At the same time, yung signature ng mismong registrar's office, kung sino yung tao na nandun. And nag-start ako mag-email sa kanila and I use kasi yung sa Rappler, I think ang ginamit is they look for a lawyer na nakasituate sa UK mismo. And yung lawyer na yun yung nag-message sa Oxford. Kasi you cannot just simply access yung university ng ganun-ganun lang. Because this is data privacy, di ba? So, what I did is I used my domain email with my email address with the domain name of Goldsmiths University kasi estudyante ako ng Goldsmith. So, it has the UK, that UK na domain. And I introduced myself as a student of British government. So, I'm a Filipino that I wanted to know. And syempre, gusto ko rin magkaroon ng patas na assessment. Kung ano ba talaga yung credentials ng taong ito who is running for presidency. Because for me, it is important to know, and the public the public deserve to know kung ano ba talaga yung nangyayari. Yes. Kasi nagkakagulo na, and meron pang mga pamilya na nag-away-away dahil dyan. Hindi siya mali na bagay, napakalaking bagay nito kasi this is integrity, kung ano ba talaga yung totoo. Kasi we want to know. Hindi naman mahalaga sa amin kung nakatapos ka or hindi ka nakatapos. It doesn't matter kahit nga hindi ka nakapag-aral, di ba? That's at the point. Ang point dito is kung ano yung totoo. So I started sending an email and then yung mismong register na nagpirma kay Senator Marcos Jr., former Senator Marcos Jr., nag-reply sa akin si Professor Ewan Kendrick, who is actually a top-notch lawyer in the UK, pero registrar siya noong time yun. Nag-resign na daw siya, hindi na siya involved sa Oxford. And I think tinasa niya to sa ibang offices na involved sa current operation ng registrar's office. Pero ang dami ko pa rin in-email dun sa mga names na nandun. Kasi that's how you do investigative journalism, di ba?
You try to investigate, unfold, unravel kung ano ba talaga yung totoo. Making connections. Kasi you cannot establish, like ngayon, yung uso yung fake news, you cannot simply establish fact. Kasi sasabihin nila fake news yan. But if you have this interconnection na nagtulong-tulong sila para i-prove mo yung pinaka-hypothesis mo, mahirap baliin yun kasi magkakasama sila eh. So until nakarating ako sa mismong secretary ng Reichslar, na si Cathy King, who responded with this key statement na wala dun sa mga naunang statement about this diploma hula-baloo. Yeah. Yun nga, in a nutshell, ang ibig niyang sabihin, hindi na offered itong special diploma na to ngayong kasalukuyang ng Goldsmith ay ng Oxford, ng Oxford. Ano lang to, para lang siyang hindi siya degree, never siya naging degree, at para lang siyang sinabi na nag-attend ang taong ito sa university. Pero I mean, it doesn't hold any water. Yun yung ibig niyang sabihin. So yun, starting from then, parang gumawa sila ng automatic reply sender na kung sino man naging open source siya. Yun nga yung nangyari. Dahil sa ginawa natin na to, naging open source siya na kahit sino man, kasi nakukulitan na siguro. So naging open source siya. Marami po ang nagtatanong din. Yan, marami na siguro yung nagtatanong. So they created this reply sender email recipient na pwede kang mag-send and then ibabalik sa iyo yung same statement na sinabi sa akin. So it was democratized in a way that all Filipinos who wanted to know the truth can have an access to that information. Finally, Sir Rason. Finally, para once and for all. Biro din yung ginawa po niyong effort just to find the truth. Yeah. So I think we need to do it kasi we have to para lang kasi ano naman to you're not actually looking at this para lang ipahiya or sabihin wala ka naman degree. Hindi naman yun yung point eh. Ang point dito, kung hindi mo kaya na mismo ikaw yung subject, hindi mo kayang explain or aminin siguro kasi yung kasing statement kasi parang ikaw yung manghula kung ano ba talaga kasi hindi alam ng mga Pilipino talaga yung especially yung educational system. Pero ganun nga, bago niya kasi matapos yung special diploma, meron kasing higher education diploma yung UK system. Na pagkatapos mong high school, meron kang kukunin na parang higher education diploma. Ngayon, kailangan mong parang exit qualification ng tawag dito. Pag hindi mo naipasa yung preliminary examination, tawag nila examination, for the honors degree, yung honors degree na bachelor or degree, ang pinaka-exit mo, itong diploma na to, parang okay, hindi mo kaya palang mag-aral ng degree, bibigyan ka na lang namin ng special diploma. Pero hindi siya degree. Yes. Definitely hindi siya degree as opposed to the what former Senator Marcos Jr. was telling us that it's a degree. I'm afraid to tell you that it's not. Based on a direct correspondence with Oxford University. Ayun. Yes, maraming salamat Sir Rosso. Marami pa sana akong nais ito but we only have a few minutes of our time. But thank you for sharing this knowledge with us and to the Filipino people. At malinaw po na ang special diploma po mula sa Oxford University, sinabi nga po na ating kabalan ni Sir Rosso na hindi raw po hindi yan yung sinasabi po na graduate talaga o nakapagtapos talaga ng pag-aaral si Bongbong Marcos sa Oxford University. Maraming salamat again sa inyo pong panahon, Sir Roson Banan. You're welcome. Samantala, nauna na pong sinabi ng kampo ni Ferdinand Marcos Jr. na nagtapos sa Oxford University ang presidential candidate. Ayon po sa kanyang Chief of Staff na si Atty. Vic Rodriguez, sa isang pahayag na lumabas sa ABS-CBN News, we stand by the degree confirmation which was issued by the University of Oxford.
It is up to anyone to question or challenge this with the said university if they so please. He has always been forthright on his conferment on a special diploma in social studies by the distinguished university and has never misrepresented his Oxford education. Yan po ang pahayag naman ng company ni former Senator Bongbong Marcos. Bukas naman po ang CLTV sa kampo po ni Marcos Jr. Tunay po ng Samantala, sa ibang balita po tayo, patuloy ang roll-out ng bakuna kontra COVID-19 sa lungsod ng Angeles. Nitong araw, inikot ng ronda bakuna sa Barangay Mobile Bus Clinic ang ilang barangay para sa pagbibigay ng first and second dose. Maging ang mga persons deprived of liberty, tumanggap na rin ng unang dose. Target daw ng city government na makamit ang herd immunity sa lungsod bago po matapos ang buwan ng Nobyembre. Narito ang report. Aabot sa 200 of Liberty o PDL na kasalukuyang nakapiit sa mga police station sa lungsod ng Angeles ang tumanggap ng unang dose ng bakuna kontra COVID-19. Ayon sa Angeles City Information Office, inikot ng ronda bakuna sa Barangay Mobile Bus Clinic ang mga istasyon ng PNP sa mga barangay ng Santo Rosario, Santa Rita, Pulong Maragul, Balibago, Kuwayan, Lourdes Sur East at maging ang Angeles City Drug Enforcement Unit. Ganito rin umano ang gagawin ng city government sa pagbibigay ng second dose ng mga PDL. Nauna naman ng nabakunahan ng first dose ang 1,335 PDL sa Angeles District Jail. Ayon kay Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., kabilang ang mga PDL sa mga prioridad ng lungsod na mabakunahan kontra COVID-19 dahil na rin sa mataas na tsansa na mahawaan ng mga ito bunsod ng kanilang sitwasyon sa mga jail facility. Samantala, tuloy naman ang pag-iikot ng Ronda Bakuna Mobile Bus Clinic sa iba't ibang barangay ng lungsod. Nitong umaga ng October 28, tinungo ng AC Vaccination Team ang barangay ng Claro M. Recto kung saan 870 individuals ang tumanggap na kanilang second dose as of 11 a.m. 386 na katao naman sa barangay Kutud at 233 sa Pulong Kakutod ang naturukan ng first dose as of 11 a.m. din. Batay sa October 26 COVID-19 data ng Angeles City, 247,932 na ang tumanggap ng first dose habang 170,861 naman ang fully vaccinated na. Sa mga nakakumpleto na ng bakuna, higit 8,000 rito ang medical frontliners, higit 27,000 ang senior citizen, 33,000 plus ang may comorbidities, 36,000 plus ang economic frontliners at higit 65,000 naman ang bahagi ng general population. Ayon kay Mayor Lazatin, target ng lungsod na makamit ang herd immunity bago matapos ang buwan ng Nobyembre. Angelica Cara, CLTV News. Sa ikalawang pagbisita ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno sa Central Luzon, nakipagdialogo ito sa ilang business leader na may factory o industriyang may malaking bilang ng mga manggagawa na naapektuhan ng pandemya. Puntirya ni Yorme sa kanyang Economic Recovery Program ay ang tinatawag na Mini Marshall Plan. Ang partisipasyon umano ng mga local government unit na pumasok sa mas maluwag na loan agreement sa mga industriyang nalugi ang kanila umanong nakikitang paraan upang makabangon ang lokal na ekonomiya. Narito ang report. Umaga nitong October 28, 2021, nagtungo ang presidential candidate na si Manila Mayor Isko Moreno sa planta ng Pampangas BES, isang kilalang meat processing company sa bansa dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sandali itong humarap sa mga factory worker at miyembro ng pamilya Hison na nasa management ng meat processing plant. Kaagad rin na nagtungo sa factory ng Aquino Basket Shop si Yorme, kung saan dito hinihintay siya ng ilang local political leaders na kaalyado nito. Kabilang dito si City of San Fernando Vice Mayor Jimmy Lazatin, kandidato sa pagkaalkalde, at ang classmate ni Yorme na si 2nd District Board Member Attorney Jun Canlas. Sinalubong din siya ng may-ari ng basket making industry na si Raul Aquino. Naibahagi niya na bagamat naipit ang exportation sa kahigpitan ng lockdown, bahagyaman umanong tinamaan ng kanilang industriya, pero hindi sila nagtanggal ng tao. Bumunti yung margin. Pero
Pero what is important, hindi ako nag-lay off ng mga tao. Tuloy-tuloy sila. Saka, yun nga, tapos makakatulong pa tayo sa mga community dito. Labor-intensive ang basket making industry dito sa Pampanga na mula sa raw materials o local farmers ay may mga manggagawa na hindi nahinto ang trabaho sa kabila ng pandemya. Ayon kay Yorme, parte ng kanyang pagpaplano sa economic recovery ng bansa ay ang pakitunguhan ng daing ng mga tinamaang industriya sa lokal na ekonomiya. Generally, it's the industry that we're targeting. It's just so happened that we're in Pampanga and a lot of industry, kanina food. Ngayon, ito nakita mo yung livelihood program na ito nagsimula sa bahay-bahay. Ngayon, pang ano na, world market. And later on, sa isang planta na naman kami. So we're really trying to, listen to people. Because every industry have different problems and challenges. Ang tinatawag na mini Marshall Plan ni Moreno na naglalayong i-involve ang LGU sa pagpapahiram ng pera sa mga micro, small, medium enterprise ang magiging susi umano sa pagbangon ng mga MSMEs na nagsara dulot ng kawalan ng puhunan. Sinabi ni Yorme na sa kanilang pag-aaral, 99.5% ng mga negosyo sa bansa ay maituturing na micro, small, and medium enterprise na bumubuo sa 63% na workforce ng bansa. At ito umano ay may contribution pa na 40% sa gross domestic product sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang mga ipinopormang plataforma ni Yorme, nilinaw nitong opsyon o menu lamang ito sa mga local government units dahil sa umiiral na Mandanas ruling na nasa kamay ng lokal na pamahalaan ang pagbubuwis. Iba yung dikta, iba yung menu. Menu is you create a menu that addresses the needs. For example, with the new amount na ma-generate ng LGU, if you create menus, then you're trying to put direction to the country's future. If we are going to support, for example, kanina binanggit ko, SMEs. SMEs about 90+% driver of our economy. Sa ilalim ng Mandanas ruling ng Supreme Court na ibinaba nitong taong 2019, ang pondo na nakukuha sa National Governments o Internal Revenue Allotment o IRA ay tataas ng 55%. At bukod dito ay magkakaroon ng direktang parte ang mga lokal na pamahalaan sa pagbubuwis gaya ng economic zone na dati nasa malaking kontrol ng national government. Paolo G. Santos, Cltv News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon.
Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus ko po. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga nagungunang balita. Matapos maging bukal ng ikalawang distrito ng Pampanga sa nakalipas na 9 na taon, susubukang maupo ni Board Member Tonton Torres sa munisipyo ng Guagua bilang alkalde. Si Torres po ang kasalukuyang chair ng Committee on Education, Trade and Industry at Cooperative Development sa Sangguniang Panlalawigan. Sa kanyang pagkandidato bilang mayor, ano-ano nga ba ang kanyang kwalifikasyon na magiging bentahin niya sa halalan? Ano-ano ang kanyang mga plano para sa bayan ng Guagua? Upang talakayin yan, makakasama po natin live ngayong gabi si Board Member Anthony Tonton Torres, mayoral candidate sa bayan po ng Guagua, Pampanga. BM, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po sa inyo at sa lahat po ng ating mga viewers. Ayan, ito po ay pagkakataon para mas kilalanin po natin ang ating mayoral candidate sa bayan po ng Guagua para sa May 2022 elections. Kumusta po kayo, Board? Kumusta po kayo ngayong panahon ng pandemya? Okay naman po. Pagod, pero okay naman po at nakakaraos naman. Para lamang po mas makilala kayo ng ating mga kabalan at ng ating mga manonood, sino po ba si Tonton Torres? Si Tonton Torres po, isang negosyante, and at the same time, nagsimula po ang ating karera sa politika way back 2002 if I'm not mistaken, no? Was it 2002 2004, naging kagawad po tayo sa barangay namin sa Plaza Burgos. After 3 years, I was elected as a municipal councilor ng Guagua. And then re-elected in 2010. Tapos so I was invited by Nanay, our Vice Governor, Nanay Baby Pineda, to join her
sa kanya pong partido, Kambilan, as a board member for the 2nd District. Sinuwerte po tayo nung una natin pagsabak bilang board member. Tayo po ang nag-number 1 sa 2nd District. And lalo pang sinuwerte nung 2016 and 2019 when we ran unopposed on both elections. Opo. So talagang literal, BM, na kayo po ay nagsimula, no, sa barangay at naka-3 termino, no, sa Sangguniang Panlalawigan. Ano po yung pwedeng ipagmalaki, no, sa 9 years po ninyong paninilbihan sa Sangguniang Panlalawigan? Alam niyo po, ako ang lagi ko pinagmamalaki, no, siguro yung naging experience ko as a board member. And I was very lucky na I was under the leadership of Governor Lilian Nanay Baby Pineda, and now under Governor Dennis Pineda. Sa totoo po, marami po ako natutuhan. Si Nanay at saka si Delta, si Governor Delta, may kanya-kanya silang style of governance, no? At ito, nakita ko to, na kumbaga kung pag pinagsama mo pa, no, kung makuha mo yung pinaka-best kumbagang traits ng dalawa, naku, kung mapagsasama mo yon at yun ay magagamit mo sa pagiging chief executive ng iyong bayan, ay malaking bagay po yon na makakatulong sa mga mamamayan namin sa Guagua. If you can just mention, BM, some of your accomplishments po, ano po ba yung mga nagawa natin sa SP for the past 9 years? Opo. In my first term, until now, I am the chairman of the Committee on Trade and Industry and Cooperative Development, no? And isa sa nagawa natin under the Committee on Trade and Industry, tayo po ang co-author, kami dalawin ni board member Ross B. Henson, no? Kami nagtulungan para gawin ang ating Pampanga PPP code o yung private public partnership, no po. So dito po malaking bagay ito kasi ito yung kumbaga gagamitin natin para sa mga would-be investor ng ating probinsya, no. And at the same time, as chairman, tayo rin po ang nagakda ng ating investment code na kasalukuyuhan ginagamit po ng ating probinsya ngayon. And during my second term, I was the chairman also, aside from the Committee on Trade and Industry. Tayo rin po ang naging chairman ng Committee on Health. Alam naman natin, under Nanay, number 1 talaga yung health programs niya, no? So dito talagang hasang-hasa po tayo. And ako siguro, mapagmamalaki ko po dito, isa sa naging programa ng pagmamalaki ko, yung ating naging partnership together with a non-government organization, yung Starkey Foundation, no, wherein we were able to help, no, thousands of our fellow Kapampangan na nagkaroon po ng hearing aids because of our coordination with Starkey together with si Gov Dennis po, no, nung Vice Governor pa siya. Naumpisahan po natin itong partnership na to, and ang dami pong nakinabang, no. Ang daming nakinabang sa programang ito. Siyempre, aside pa dito, yung pagmomonitor po natin sa ating mga district hospitals nung tayo ang chairman ng Committee on Health, and at the same time, no, yung mga health programs natin na pinutupad noon, pati yung mga blood programs na gawa po natin, yung mga blood donation programs na nagawa natin noon. And for this term po, being the chairman ng Committee on Education naman, ay alam naman po natin, no, talagang dumaan po kami sa hirap, lalong-lalo na unang pagkakataon pa lang po, no, sa history natin na yung ating mga kabataan na estudyante ay walang face-to-face. Talagang dumaan po kami sa hirap dito, and kasama po kayo, actually kasama yung Cltv, naging kaantabay natin para malampasan po natin yung unang taon natin, no. And ako, in spite of all the challenges that we've faced, lalong-lalo na po sa panahon ng pandemyang ito, masasabi naman po natin that kumbaga, we performed well because of the syempre because of our experience, and at the same time because of the help of our governor as well as our vice governor. And I think
This is the best kumbagang traits na masasabi ko, no, character na masasabi ko na madadala natin sa bayan natin kung ano yung mga natutuhan natin over the last 9 years being a board member sa probinsya natin. We've seen all sorts of programs. Nakita natin kung what is effective at kung ano yung kailangan ayusin pa. And tingin ko po malaking maiaambag natin sa patuloy na pag-asenso ng aming bayan ng Guagua. Siguro po mabilis lamang nasagot, BM, kung kayo po ay papalarin, ano po ang magiging prioridad na plataforma po ninyo sa bayan ng Guagua? Siguro po mabilisan na sagot. Una sa health, no, improve natin yung health ng mga kababayan natin. Pangalawa po, ako ang gusto kong unahin yung aming palengke, no, yung aming public market, dahil kilala po natin yung bayan namin, sikat, dating sikat yan pagdating sa public market, no, namin. So sana yan ang isang gusto kong pagtuunan pansin. Alright. Imbitahan pa rin po namin kayo, no, one of these days, BM, para mas marinig pa po natin yung mga plataforma, yung mga plano po ninyong gawin, sa bayan po ng Guagua, kung kayo po ay palaring maupo, no, this coming May 2022 elections. Maraming salamat po, BM, at good luck po sa inyo. Mag-iingat po kayo. Maraming po salamat. Yan. Mga karenyon, Board Member Anthony Tonton Torres, mayoral candidate po sa Guagua, Pampanga. At sa ibang balita, narito naman po isang mabilis na sulyap sa ibang mga balitang dapat mong malaman sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Hatid ni Angelica Car. Bukas na sa lahat ng Bulakenyo ang 911 emergency hotline na inilunsad ng pamahalaang panlalawigan upang mas paigtingin ang pagtugon sa panahon ng sakuna o kalamidad. Ngayon ay maaari nang itawag ang anumang medical emergencies tulad ng atake sa puso, stroke, gayon din ang mga aksidente, sunog, gumuhong gusali o di kaya naman ay natural calamities tulad ng baha, lindol at bagyo na nangangailangan ng mabilis na responde. Ayon kay Governor Daniel Fernando, direktang maitatawag sa pinakamalapit na responder ang insidente sa mamamagitan ng Go Live 99 Touchpoint software. Ang mga re-responde at tauhan ay sumailalim na sa iba't ibang training patungkol sa bagong emergency hotline. Sa ibang balita, bagamat nakatakdang isara ang mga sementeryo nitong October 29, hindi naman daw hihinto sa pagbabantay ang kapulisan. Katunayan, naka-full alert pa rin ang pulisya ng Central Luzon sa buong rehiyon. Ayon kay Police Regional Director Police Brigadier General Valeriano De Leon, dodoblihin pa aniya nila ang pagbabantay upang matiyak na makasusunod ang bawat mamamayan sa nasabing protocol. Nakatakda namang magbukas muli ang mga sementeryo sa November 3. Samantala, ipinagdiriwang ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP sa Nueva Ecija ang ika-5 taon ng Padit Subkal Festival. Online ang naturang aktibidad na may temang Aming Tribo Novo Ecijano. Ang padit ay hango sa salitang kalungaya na ang ibig sabihin ay pagsasama-sama ng mga angkan para sa isang pagpupugay o selebrasyon ng tagumpay. Ang subkal ay mula sa salitang dumagat na nangangahulugang panalangin para sa isang malaking pagdiriwang. Ayon kay Donato Bumakas, hepe ng NCIP Nueva Ecija, layon ng festival na maiangat ang kamalayan tungkol sa pamumuhay at kultura. Cltv News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang Cltv News. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatang dapat protektahan,
dapat irespeto ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa Cltv. Kino naman mo, ngemi kibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay mabilo gayato, ameni batan keti syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga malwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo, kay mita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewu sureng yali-waliwang versions na nini, ing metong kareng sinikat, ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantekilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran na yung babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingkekang sizzling plate. Tsaka may bulos yung sisig. May kakalingwan ni kalamunding ang pong laran O daramdaman mo na yung sasarit sa tingluluto mo. Oy, tana, tinakang sisig na ni Angeles. Birna mo, sold na ko. Nagbabalik ang Cltv News at sa iba pa mga nangungunang balita. Naninindigan po ang mga supporter ni Vice President Leni Robredo na hindi pagsisinungaling ang ginagawa niyang paghabol bilang Pangulo ng Bansa. Ang kanyang desisyon ay sagot umano sa tawag ng pangangailangan mula sa taong bayan. Narito ang ulat ni Angelica Cara. Kumakalat ngayon ang spliced video o pinagputol-putol na video ng mga pahayag ni Vice President Leni Robredo na hindi siya hahabol ng Pangulo ngayong 2022 national elections. Ginagamit ito ng kanyang mga kritiko sa social media upang tawaging sinungaling ang ikalawang Pangulo. Ngunit para sa mga taga-suporta ng Robredo candidacy, ang kanyang paghabol ay sagot sa tawag ng mga taong naghahanap ng tunay na pagbabago. Isinantabi umano ni VP Leni ang kanyang personal na kagustuhan na huwag humabol. Isinuko niya ang kanyang sarili sa hiling ng mga taong naniniwala na siya ang susunod na dapat mamuno sa bansa. She submitted herself to the decision ng kanyang mga supporters. Wala siyang plano. But as a true citizen na nakikita niya yung panawagan sa kanya ng mamamayan, sabi nga ni Giselle, no, malaking sakripisyo to sa kanya. Si Giselle de Guzman ng Mechanic Baleen, matagal na umanong umaasa na magdedeklara ng kandidatura si VP Leni. Answered prayer kung ituring niya ang paghabol nito. Kaya isa po ako sa mga nananalangin for a long time na sana po ay tumugon si VP Leni sa panawagan ng karamihan na tanggapin po niya yung pagtakbo bilang presidente. Ayon naman kay Dr. Mitch Aguilar Ong, presidente ng Mabalacat City College, ito ang pagkakataon para sa mga undecided at mga kulang ang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo na maging mapanuri at magsaliksik. So this motorcade, para bang pinakita niya sa mga Pilipino na there is this one candidate that you have to look and do your research and give her a chance to show herself, to introduce herself. Ang very good ang ginawa ng Leni team and yun nga, nakikita natin na this is coming from the heart, that they are just presenting their candidate. Naniniwala naman ang tropa motorcade organizer na si Engineer Arnel Sicat na ang paghabol ni VP Leni bilang independent candidate ay pagbubukas ng kanyang sarili para sa pagkakaisa. Kung ikukulong niya ang sarili niya sa Liberal Party,
nasaan ngayon ang tinatawag na unification. Klarong-klaro at yun ay isa sa mga nakita naming isang magandang estratehiya para lahat ng mga sektor ng mga taong ito, hindi lang Liberal Party, magsama-sama sa isang magandang hadikayan. Alamin at pakinggan ang iba pang perspektiba ukol sa isinusulong na radikal na pagmamahal na uri ng kandidatura ng Team Robredo Pangilinan sa Perspektiba, kasama si Sonia P. Soto ngayong Biyernes alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Hanging amihan na po nakakaapekto sa buong Luzon. Yan po yung hinihintay na natin. Ang sabi nga ng iba ay simoy Pasko na. Pero asahan po natin, magkakaroon po tayo ng mga isolated cases ng mga pag-ulan. Ito po ay dulot din ng hanging amihan. Kaya naman po ang Caraga, Western at Central Visayas ay dyan po yung maulap ang papawiri na may inaasahan po mga pag-ulan. Dulot po ito na medyo lumalakas ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon ay partly cloudy o bahagi hanggang sa kuminsan ay magkakaulap. Inaasahan po natin isolated cases ng mga rain showers. Mahihina lamang po ito. Kung minsan naman po medyo malakas din, dulot na rin po ito ng hanging amihan na sa nating hinihintay. Ang natitirang bahagi po ng Visayas at Mindanao ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging mag-ulap. Local thunderstorm naman po nakaka-apekto sa kanila, nagbibigay po din po ng mga pag-ulan. So sa ngayon po, damahin po natin ang medyo papalamig ng klima, lalong-lalo na po sa bandang hapon o gabi at saka po sa madaling araw o sa umaga. So ito po ay dulot na ng lumalakas ng hanging amihan. Mag-ingat pa rin po tayo. Magdala pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. Mainit po sa bandang tanghali, kaya mag-ingat po tayong lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official, CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais nyo balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga kanayon, 58 days na lamang po at Pasko na.